Pansamantalang ipinagpaliban ang pagdemolish sa ilang kabahayan sa barangay Karayan sa Naga City na nakatirik sa sakop ng 14 na ektarya ng pribadong lupa. Sorpresa sana umano ang magiging demolisyon, subalit na magitan na ang City Legal Office at nakausap ang sheriff para pansamantalang suspindihin ang demolisyon habang inaasikaso ang relocation ng ibang hindi kasama sa listahan na benepisyaryo ng CARP o Comprehensive Agrarian Reform Program. Sa bago, magkakaugwa kita ng demolition. Sa kasuguan po kang sa tuya po nga higher headquarters kung sa ining DAR nag-request ng police assistance sa tuyang headquarters, sa regional headquarters, kaya kami nagbaba man nagsunod sa kasuguan kasubago yung ito abang kami naghahalat na kang execute ang sheriff kang darab. So maringani nagabot ang City Legal kang Naga City si Atty. Angela Castro nagkauban ning confrontation muna na nagabot sa settlement, temporary suspension kang demolition. Nakausap na umano ang legal officer at may-ari ng lupa at nagkasundong hintaying maisaayos ang relocation para sa mga residenteng apektado ng demolisyon sa lugar at maiwasan ang pagtaas ng tensyon. Magayon man sinapagulayan, tama lang pinag-ibananta si Atty. Castro duman sa mga occupant na kung saan na may mga tinao promises na kung saan o ganing malilipatan itong mga occupant naman. May itataw ang city government na malilipatan. Kaya nakiulay ang sa pagikan sa ni Atty. Castro sa tuyang legal officer na paagin niya, nakiulay siya sa legal man kang complainant. So nagkasundo sila, maray man nagtugot man si complainant sa pakiulay. So kaya temporary suspend si writ of demolition. Jan Amador, CSN.